TLC, the drama special, interactive. Involve ka dito. Bakit mo to ginawa sa akin, ha? Hindi! Sigurado ako sa ibang tao mo nakuha yan! Aminin mo! Sino? Sinong nakasibling mo? Ikaw lang, Bert! Ikaw lang! Sa'yo nang galing yung sakit na to! Tumahimik ka! Puro kasinungaling ang lumalabas sa bunganga mo! Hindi lang buhay ko yung sinira mo! Posibleng masira din yung buhay ng magiging anak mo! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, the drama special interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, the drama special interactive. Involve ka dito. Letseng buhay naman to! Bakit hindi mo masagot yung tanong ko, ha? Ano ba gusto mo malaman, ha? Gaano mo na ako katagal na niloloko? Gaano na kayo katagal nung kabit mo, ha? Ano ba naman, Ivy? Ang hina ng kokote mo! Hindi ko nga kabit yun! Kung hindi, ano? Anong relasyon yung dalawa, ha? Huwag mo kong pagtataasan ng boses, ha? Asawa lang kita! Bakit, Bert? Bakit ka nakipagrelasyon sa kapwa mo lalaki? Bago pa tayo ikasal, alam mo bisexual ako, di ba? Anong pinuputok ng butsi mo ngayon? Huwag mo namang gawin sa akin to, Bert. Mahal na mahal kita. Akala ko ba ako lang yung mahal mo? Tumahimik ka nga, ang ingay mo eh! Hindi pwedeng mahal mo kaming dalawa! Aba, natututo ka ng lumaban, ha? Eto ba? Ha? Ano? Gusto mo makatikim ng sampal uli? Diyos ko, Ivy! Ano nangyari dito? Mama, si Bert po. Mami, bakit dito po kayo matutulog sa kwarto ko? Dahil ba big girl ka na, ayaw mo na sa akin? Ayaw mo bang makatabi matulog si Mami? Gusto po. Ang sweet naman ng anak ko. Pero teka, nagpray ka na ba? Opo, tapos na po. Anong pinagpray mo? Pwede bang malaman ni Mami? Pinagpray ko po na sana laging complete yung family natin. Na sana walang magkakasakit sa atin. Very good. Dapat laging nagdadasal bago matulog, okay? Pinagpray ko din po na sana di na po kayo mag-away ni Daddy. Mami, nag-aaway po ba kayo ni Daddy? Hindi anak. Hindi kami nag-aaway ni daddy mo. Eh bakit po kayo nagsisigawan? Narinig ko po kasi kayo kanina. Ano kasi anak, medyo pagod lang yung daddy mo sa trabaho niya. Paglaki ko po, ayoko na pong maging katulad ni Daddy. Ayoko na pong maging pulis. Ha? O bakit naman? Eh kasi natatakot na po ako kay Daddy. Anak, huwag kang matakot sa daddy mo. Medyo mainit lang yung ulo niya kanina, kaya napalakas yung boses niya. Kayo po ba natatakot kayo kay Daddy? Anak, kalimutan mo na yung nangyari, okay? Basta, Mami, wag po kayong matakot. Nandito lang po ako. Hindi ko po kayo iiwan. Ang bait-bait naman ni Maymay. I love you, anak. Love you too, Mami. O sige, matulog na tayo ha. May pasok ka pa bukas. Kumusta na yung apo ko? Tulog na po siya. Hindi ka ba makatulog? Hindi po. Ako na po maghuhugas niyan. Nako, hindi na.
Ako na. Alam kong pagod ka sa duty mo sa ospital. Ma, masama ba akong asawa? Ivy, hindi tamang ganyan yung iniisip mo. Pakiramdam ko po kasi may pagkukulang ako kay Bert. Binibigay ko naman po sa kanya ang lahat. Pero bakit ganun, Ma? Parang kulang pa din. Ganyan talaga ang pag-aasawa, Ivy. Hindi puro sarap. Meron at merong darating na hirap. Pero yung mga pagsubok na naranasan ninyo, yan din ang siya magpapatatag sa relasyon nyo. Ano po bang dapat kong gawin? Ano bang binubulong sa'yo ng puso mo? Ayoko pong hiwalayan si Bert, Ma. Ayoko pong masira yung pamilya ko. Susubukan ko po siyang intindihin kahit mahirap. Napakabuti mong tao, Ivy. Napakaswerte ni Bert sa'yo. Kahit siya yung nagkamali, mas pinipili mong unawain yung asawa mo. Napakaswerte ng anak ko sa'yo. Pero alam mo, Ivy, aaminin ko sa'yo. Paminsan-minsan naiisip ko kung tama bang ipinagkasundo namin kayong dalawa ni Bert para magpakasal. Ma, nakaraan na po yun. Gusto lang naman naming mapabuti yung kapakanan at kinabukasan yung dalawa. Naiintindihan ko po, Ma. Lalo na po nung nagkaroon na din ako ng anak. Ganun naman po lahat ng magulang, di ba? Handang gawin lahat para sa ikabubuti ng anak nila. Ilak mo yung pinto. Sorry, boss. Kumusta SPO1? Boss, may niraid kaming bahay ng mga Chinoy kanina. Kilo-kilong high grade na shabu yung nasabat. Bakit dalawang plastic lang itong dala mo? Boss, nagkakahigpitan eh. Ayan lang yung nakaya kong ipuslit. Tulad ng dati magiging hatian natin sa kikitain dito. Hindi ka ba natatakot mabisto, Boss Bert? Kaya nga dito tayo sa police station nag-aabutan. Para hindi malata. Tsaka walang magsuspecha. Hindi ko alam, boss. Parang dinadaga yata yung dibdib ko. Akala ko ba kailangan mo ng pera? Malaki kikitain natin dito. Kayo po ba, Boss Bert? Hindi po ba kayo natatakot? Alam mo, SPO1, kung uunahin ko yung takot, wala akong kikitain pera. Matanda na yung nanay ko. Hindi na makapagtrabaho. Halos barya-barya naman yung kita ng asawa ko. Mamumuti mga mata namin sa gutom kapag natakot ako. Pero boss... Sige, ikaw. Sumasapat ba sa pamilya mong sinasakot mo sa pagpupulis? Hindi, boss. Ayun naman pala eh. Boss, bawasan mo yung kakaputak mo. Magpuslit ka na lang ng 2 pang plastic. Apo, naubos mo na ba yung baon mo sa school? Opo, Assignment, meron ba? sa science lang po. O siya, hubarin mo na yung uniforme mo. Pagkabihis mo, gawin natin yung assignment mo. Lola, nag-away po ba ulit sina Mommy at Daddy nung nasa school pa po ako? Apo, huwag ka mag-alala. Inaayos na ng mommy at daddy mo yung problema nila. Maghihiwalay po ba silang dalawa? Hindi, Maymay. Huwag mo isipin yun. Lola, paano po kapag naghiwalay sina Mommy at Daddy? Apo, mahal na mahal ka ng mommy at daddy mo. Kaya hindi mangyayari yun. Ikaw naman, dapat mag-aral ka na mabuti para matuwa sa'yo yung mga magulang mo. Opo, Lola. Sige na, magbihis ka na. Ihahanda ko na yung merienda mo. Bert? Bert, anak. Pwede ka bang makausap sandali? Bert, anak. Kausapin mo naman ang nanay. May gusto lang akong itanong sa'yo. Bert. Bert! Anak! Ano na naman yung ginagawa mo? Okay lang ako, ma. Anak naman, hindi ba napag-usapan na natin? Natatalikuran mo na tong pagbibisyo mo? Ma, huwag kang sumigaw. Sakit sa tenga eh. Kunti lang naman.
Panginoon ko, Bert! Walang may dudulot na maganda yung droga! Bunganga kasi na bunganga yung asawa ko eh. Kaya eto, gusto ko lang mag-happy-happy. Hindi droga ang sagot sa problema niyo, anak. Sisirain niyan yung buhay mo. Eh, ma. Tikim-tikim lang naman to. Pamparelax. Anak, makinig ka naman sa nanay. Okay na. Okay na ako, ma. Pampagising lang kasi. Duty ako mamaya. Anong okay? Mapulang-mapula pa yung mata mo. Eh, pag nagligo ako, mawawala din yan. Diyos ko, Bert. Hindi ko na alam yung gagawin ko sa'yo. Ma, uli na to. Hindi ko na uulitin. Nagyaya ka dito sa paborito mong coffee shop, tapos ibang o-orderin mo. Ayoko muna magkape. Pass muna ako dyan. Bakit? Eh di ba favorite mo yung coffee dito? Basta. Fine. Ito na lang yung explain mo. Paano mo ba nabisto na may kabit si Bert? Nako, Florence. Huwag na nating pag-usapan pa yan. Linawin ko lang ha. Bisexual si Bert. Meaning, pwede siya magkagusto sa lalaki at babae? Yun yung sabi niya sa akin. Kailan pa siya ganun? Noon pa. Ay, best friend pasabog! Eh bakit ngayon mo lang kinuwento sa akin? Akala ko ba walang lihiman? Nag-promise naman kasi siya sa akin dati na magbabago siya. Nakakaloka. Gusto mo sigurin natin yung kabit niya? Wag na. Wala naman ako mapapala eh. Masasayang lang yung oras ko. Alam mo ikaw, masyado ka mabait. Dapat sa'yo helera dun sa mga santo sa simbahan sa Quiapo. Eh gulo lang kasi yun. Magulo na yung buhay ko. Ayoko nang dagdagan pa. Pero teka, ikaw, kumusta ka na? Eto, nagpapakatatag para sa anak ko. Alam mo, Bessie, kung ako sa'yo, hihiwalayan ko na yan. Hindi ko magets kung bakit baliw na baliw ka sa pulis patola at mamas boy mong asawa. Alam mo, Bessie, kung makikipaghiwalay ako, paano si Maymay? Ayokong lumaki yung anak ko nang walang tatay. Eh paano na yung application mo sa abroad? Itutuloy mo pa ba? Yun pa nga eh. Baka hindi na. Parang hindi ko na kayang iwan yung anak ko. Yung anak mo o yung asawa mo? Eh bakit di ka makasagot? Umamin ka nga. Mahal mo pa ba si Bert? Oo. Mahal ko pa siya kahit niloko niya ako. Tanggap ko namang hindi perpekto yung asawa ko eh. Lahat ng tao hindi perpekto. Pero hindi yung lisensya para manloko na tayo. Siyempre gusto ko siyang bigyan ng second chance. At the end of the day, asawa ko pa rin si Bert. Alam mo, kung may patangahan sa Olympics, sigurado mag-uuwi ka ng gintong medalya. Best friend ba talaga kita ha? Eh parang hindi mo naman ako dinadamayan. Ivy, pag-isipan mo kasing mabuti. Malaki yung kikitain mo as a nurse abroad. Kapag citizen ka na doon, pwede mo pang ipetisyon yung anak mo. At mabibigyan mo na magandang future si Maymay kahit na hindi ka umasa kay Bert. May isa pa akong dahilan kung bakit ayoko munang ituloy yung plano kong mag-abroad. Ano naman yon? Basta, malalaman mo din. For now, gusto ko munang makausap si Bert para maayos na namin yung gulong to. Ano? Hindi pa kayo nagkakausap ng asawa mo? Eh lagi kasing wala sa bahay after nung away namin. Kapag tinatawagan ko, hindi naman sumasagot. Kapag naman nasa bahay, laging nagkukulong sa kwarto. Anong sabi ng nanay niya? Eh baka daw stress lang sa trabaho si Bert. At pumapayag ka naman na binabaliwala ka niya. Ay, best friend, gusto mo bang iuntog kita at nang matauhan ka na? Eh, sandali lang. Hello? Opo. Okay po. Sige po. Salamat po. Oh, sino yung tumawag sa'yo? Yung agency na umaayos ng application ko. Pinapupunta ako eh. Urgent daw. Ha? Eh bakit daw? Bert! Buksan mo tong pinto! Bert! Oh. Ano na naman yung problema mo? Hayop ka, Bert! Sinira mo yung buhay ko! Hayop
Hayop ka! Huwag mo nga akong sinisigawan, ha? Sinira mo yung buhay ko! Ano na naman yung pinagsasabi mo? Galing ako sa agency, Bert. Hindi na ako makakapag-abroad. May sakit ako, Bert. At kasalanan mo yun! At bakit akong sinisisi mo, Aber, ha? May HIV ako, Bert! Hinawaan mo ako! Ano? Oo, Bert. May HIV ako. Hindi. Imposible yung sinasabi mo. Hindi totoo yan. Bakit? Bakit mo to ginawa sa akin, ha? Hindi. Sigurado ako sa ibang tao mo nakuha yan. Aminin mo. Sino? Sinong nakasibling mo? Ikaw lang, Bert! Ikaw lang! Sa'yo nang galing yung sakit na to! Tumahimik ka! Puro kasinungaling ang lumalabas sa bunganga mo! Hindi lang buhay ko yung sinira mo! Posibleng masira din yung buhay ng magiging anak mo! Oo, Bert. Buntis ako. TLC, the drama special, interactive. Involve ka dito.
TLC, the Drama Special Interactive. Involve ka dito. Bert, ilang beses ko bang kailangan ulitin sa'yo? Hindi ko nga alam. Sabi mo malinis ka. Sabi mo wala kang sakit. Hindi ko alam. Hindi pwedeng hindi mo alam. Hindi ko alam. Hindi pa ako nagpapatest. Ano? Tsaka sigurado ka bang sa akin ka nahawa ng HIV? Ano gusto mong palabasin, ha? Kasalanan mo yan. Hindi ka marunong mag-ingat. Hello? Mark? Hello? Mark? Hello? Sigurado ka na ba sa desisyon mo? Opo, ma. Bukas po babiyahin na kami ni Maymay. Papuntang Puerto Princesa. Hindi ko na ba mababago yung isip mo? Kailangan nyo ba talagang lumayo? Sino mag-aalaga sa'yo doon? Lalo pa ngayon maselan yung kondisyon mo. Huwag na po kayo mag-alala sa amin, ma. Nandun naman po yung tatay ko tsaka yung isa kong tiyahin. Doon na din po ako magpapakonsulta tsaka magpapagamot. Alam ko mahirap. Pero sana, Ivy, makuha mong patawarin si Bert sa mga nagawa niya sa'yo. Pasensya na po kayo, ma. Pero sa ngayon po, hindi ko pa po alam kung paano ko po siya mapapatawad. Naiintindihan ko. At salamat kasi naging mabuti kang asawa sa anak ko. Huwag po kayong mag-alala, ma. Araw-araw ko pong papatawagin sa inyo si Maymay. Para po hindi niyo ma-miss yung apo niyo. Basta ipangako mong iingatan mo yung sarili mo, ha? Si Maymay. Tsaka yung batang ipinagbubuntis mo. Opo, ma. Kakayanin ko po para sa mga anak ko. Kumusta na si Maymay? Okay naman. Nasa bahay siya. Kasama si Mama. Hinayaan ko munang makapag-bonding man lang yung maglola bago kami umalis. Si Bert, ano namang reaksyon niya nung sinabi mong hihiwalayan mo na siya? Hindi na siya nakasagot. Natulala na lang siya. Alam ba niyang isasama mo si Maymay sa Palawan? Oo, pero siguro mabuti na rin to. Sabi ni Mama, bumalik na naman si Bert sa dati niyang bisyo. Ha? Akala ko ba nagparehab na yun before? Oo, naging okay siya sandali. Tapos ayun, parang nawawala na naman siya sa sarili niya. Naligaw ulit ng landas. Laging nagkukulong sa kwarto. Nako, best friend. Hindi ko alam kung paano kita matutulungan dyan sa mga pinagdadaanan mo. Sige lang. Iyak mo lang. Ayan. Naiiyak na rin ako. Florence, paano ko mabibigyan ng magandang buhay yung mga anak ko? Kung ako mismo may sakit. Diba? Sabi mo naman, may gamot para makontrol yung HIV. Oo, pero natatakot pa rin ako. Paano kung mahawa sa akin yung magiging anak ko? Ano bang sabi sa'yo ng doktor? May mga gamot daw ako na kailangang inumin para hindi mahawa yung baby ko sa sakit ko. Ayun naman pala eh. Pero paano kung mahawa pa rin ng HIV yung baby ko? Basta, sundin mo na lang yung ipapayo sa'yo ng mga doktor. Tapos, sabayin mo ng prayers. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Sana nga, Florence. Ay, Diyos ko. Ano bang kasalanan ko? Pakiramdam ko pinaparusahan ako. Wala kang kasalanan. Nagkataon lang na maling tao yung minahal mo.
Excited ka na bang makita si lolo mo? Oh, huwag ka nang umiyak, Maymay. Isipin mo na lang, magbabakasyon tayo dun. Umiiyak ka ba kasi mamimiss mo yung mga friends mo sa school? Hindi po. Pasensya ka na, anak, ha? Kailangan lang talaga nating umalis para mas mapabuti yung kalagayan mo. Anak, smile ka na. Sige, kwentuhan mo lang ako kung saan kayo nagpunta ni lola mo kanina. Anak, tahan na. Kaya ka ba umiiyak kasi mamimiss mo si Lola Aida mo? Promise ko, anak. Araw-araw, tatawagan natin si Lola para makausap mo siya, ha? Sa cellphone o kaya sa Skype. Okay ba yon? Pwede po bang wag na po tayo bumalik dito? Mamay, anak. Kasi po masama po si Daddy. Galit po ako sa kanya. Anak, aaminin ko. May konting problema kami ni Daddy mo ngayon. Pero huwag kang magagalit sa kanya kasi tatay mo pa rin siya, okay? Kasi po, Mami. Ano yung anak? Kasi po kanina po, niyaya ko po si Lola na pumunta sa mall. Nag-enjoy ka ba? Tapos, sabi ni Lola, maliligo lang siya bago kami umalis. Tapos... Tapos anak, ano? Bert, anak? Kanina ka pa nagkukulong dyan. Buksan mo tong pintuan. Dinalan kita ng hapunan. Bert. Bert, anak. Ma, nasan po si Bert? Nasa loob. Bakit ka umiiyak? Bert! Bert! Lumabas ka dyan! Baboy! Napaka-baboy mo! Teka, Ivy! Ano ba nangyayari sa'yo? Buksan mo tong pinto, Bert! Mapapatay kitang tarantado ka! Uminahon ka nga! Ano ba problema? Mamatay ka na, Bert! Mamatay ka na! Panginoong Diyos, Ivy! Bakit ka nagkakaganyan? Mama! Si Bert po! Ano? Ano ba kasing nangyari? Si Maymay, Mama! Si Maymay po! Hindi kita maintindihan, bata ka. Si Maymay po! Ginahasa ni Bert! Opo, Mama! Ginahasa si Maymay ng sarili niyang tatay! Bert! Buksan mo tong pintuan! Umalis na kayo! Hindi ko kayo kailangan! Lumabas ka dyan, put! Harapin mo ako, tarantado ka! Bert! Bert, anak! Lumabas ka na dyan! Bert! Bert! Basta kapag may kailangan kayo ni Maymay, sabihin mo lang sa akin, okay? Salamat, Florence, ha? Kasi kahit madaling araw na, pinatuloy mo pa rin kami. Hindi mo kailangan magpasalamat, Ivy. Anytime, welcome kayo dito. Tsaka pasensya na ha, medyo maliit lang tong bahay ko eh. Ako nga dapat yung humingi ng pasensya eh. Kasi kami yung nakakaabala sa'yo. Don't worry. Kapag nakapagpahinga na si Maymay, pupunta na kaming Palawan. Ano ka ba? Okay lang. Pwede kayo magstay dito as long as you want. Salamat, Florence. Matulog ka na. Hindi makakabuti dyan sa baby mo yung pagpupuyat. Oh, umiiyak ka na naman. Bakit si Maymay? Bakit siya ba?
Bakit yung anak ko pa? Hindi ko din alam, best friend. Hindi ko din alam. Natatakot ako. Paano kung mahawa si Maymay? Huwag ka namang magsalita ng ganyan. Paano kung magkasakit din siya? Paano kung mahawa siya ng HIV dahil sa kababuyang ginawa sa kanya ng tatay niya? Ano bang sabi sa'yo ng mga doktor? Binigyan na si Maymay ng gamot. Pero paano, Florence? Paano kung mahawa pa rin siya ng HIV? Huwag kang mag-alala. Hindi mangyayari yon. Sana ako na lang. Huwag na si Maymay. Hindi ko mapapatawad yung sarili ko kapag nagkaroon siya ng HIV. Wala kang kasalanan. Huwag mo sisihin yung sarili mo. Eh, sino ha? Sino yung dapat kong sisihin? Patay na si Bert. Nagpakamatay na yung taong gumahasa sa anak ko. Masarap ba yung nilutong sinangag ni Tita Florence? Opo. Nilagyan ko yan ng maraming bacon kasi sabi ng mami mo, favorite mo daw yan. Salamat po, Tita. You're welcome, Maymay. Anak, may nakalimutan ka. Di ba ang sabi ko sa'yo, bago ka kumain, mag-pray ka muna? Ayoko na pong mag-pray. Maymay naman. Kasi hindi naman po natutupad yung prayers ko. Anak, Bakit po ganun, Mami? Bakit po ginawa sa akin yan ni Daddy? basta anak ha. Lagi mong tatandaan. Na love ka ni Mami ha. Galit ako kay Daddy! Ayoko sa kanya! Anak, nandito na si Mami. Hindi na ulit mangyayari sa'yo yun ha. Takot na takot po ako kay Daddy. Hindi ko po alam ang gagawin ko. Anak, huwag kang matakot ha. Nandito lang ako. Hindi kita iiwan. Magmerienda ka muna. Ito, nagtimpla ko ng juice. Salamat po, Ma. Mabalik ako. Ikaw, kumusta ka na? Okay naman po. Nang huling check-up ko sa OB, healthy naman daw po yung baby ko. Kayo po, Ma. Kumusta po kayo? Sa awa ng Diyos, kahit papaano nakakaraos sa araw-araw. 3 buwan na rin simula nung mamatay si Bert. Oo nga po eh. Ang bilis ng panahon. Ay, akala ko po dito na po titira yung isa niyong anak. Para may makasama po kayo. Ah, si Roger. Oo, nasa trabaho lang. Maya-maya rin dadating na yun. Ma, pasensya na po kayo ha. Kung hindi po kami nakapunta ni Maymay sa lamay at libing ni Bert. Huwag kang mag-alala. Naiintindihan ko. Pero aaminin ko, hanggang ngayon di pa rin ako makapaniwala. Parang bangungot lang lahat. Ako din po, Ma. Nakakalungkot lang kasi mabait na bata yang si Bert. Responsable. Pero unti-unti siyang sinira ng bisyo niya. Unti-unti siyang sinira ng droga. Pati pag-iisip niya naapektuhan na. Ma, ipagpasa Diyos na lang po natin yung mga nangyari. Diyos na nga ang bahala sa ating lahat.
Siya nga pala, kumusta na si Maymay? Mami, bakit po tayo nandito sa ospital? Tumawag kasi yung doktor, anak. Lumabas na daw yung result ng test mo. Ano pong test? Malalaman natin kung wala ka ng sakit o kung kailangan mong ipagpatuloy pa yung pag-inom ng gamot. Ano po ba yung sakit ko? Good morning. Good morning po, Doc. Kamusta ka na? Ito, okay naman po ako. Basta inumin mo lang yung mga medications mo and magpa-check up ka regularly. May iwasan natin na magkaroon din ng sakit yung baby mo. Opo, salamat po, Doc. Siya ba si Maymay? Opo, Doc. Hello Maymay, ako si Dr. Sagon. Hello po. Anong buong pangalan mo Maymay? Maya Angelique Hernandez po. Very good. At kamusta ka na Maymay? Okay lang po. May masakit pa ba sa'yo sa katawan mo? Wala po. Good. Ivy, lumabas na yung confirmatory result ni Maymay. Ano pong naging resulta, Doc? Eto, tingnan mo. Makikita mo dyan yung result. I'm sorry. Pero nag-positive sa HIV si Maymay. Sigurado po ba to, Doc? Oo. Yan yung confirmatory result. Sisimulan na natin yung treatment as soon as possible para makontrol yung virus. Huwag kang mag-alala. Kapag susundin natin na maigi yung treatment, magkakaroon ng normal na buhay sa Maymay. Diyos ko. Bakit po nangyari to? Naiintindihan ko yung nararamdaman mo. Pero Ivy, lagi mong tatandaan na hindi ito ang katapusan. May pag-asa para sa HIV positive. Mami, bakit po kayo umiiyak? Anak? Sorry, Sorry. Bakit po kayo nagsusorry? Basta, anak, kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. I love you, anak.
TLC, the drama special, interactive. Involve ka dito. Sakita ka ay sa tugan ba kining istorya karon oy nga naman, bakit? Why oh why? Bakit pati yung bata? Bakit? Narinig naman ho natin na matinding epekto ng droga kabisyo, di ba? Hindi lamang sa katawan ng tao, kundi sa utak na rin. So sana po no, bago ka tumikim ng drugs, isipin mo muna, is it really worth it? Are you really ready with the consequences ng pagtikim mo ng droga? Ang droga ho ba talaga ang solusyon sa iyong problema? Ito ba talaga yung madali ang solusyon? O sa ginagawa mo, mas pinapadali mo lamang po yung buhay mo sa mundong ito? Alam niyo, may mga tao ho kasi na tingin nila ang pag-take po ng droga ang pansamantalang makakatulong sa kanila para malimutan po yung problema. Pero reminder po na hindi po yan ang solusyon. Ang solusyon po sa iyong problema ay pagdadasal. At kapag ka nagdasal ka, hindi po ibig sabihin na agad-agad ibibigay po ni Lord yung solusyon sa iyo. Of course, you need to act on it. Nasa Diyos po yung awa, pero nasa tao po ang gawa. And it will really take time, depende po sa actions po na gagawin mo. Kung hindi mo na kinakaya po yung problema, alam nyo, be with someone or talk to someone, hindi po yung magsosolo ka, magdodroga ka, and yet, what's next? Huwag mo po sirain yung buhay mo nang dahil lamang sa walang kwentang droga na yan. Well, okay lang sana kung buhay mo lang po yung sisirain mo, kaya lang, shootables ka. Pati buhay po ng ibang tao sinisira mo, dinadamay mo. So again, tama na yung droga-droga na yan. Bukod po sa mahal, magastos, masisira pa ang buhay mo at buhay ng mga taong nagmamahal sa'yo. Opo, sila lang ang nagmamahal sa'yo at hindi ka marunong magmahal, hindi mo sila mahal. Kasi kung marunong ka magmahal, iisipin mo yung kapakanan nila. Iisipin mo yung kinabukasan nila. Pero sa ginagawa mo po, pinili mo sirain yung buhay nila. My God! Stop drugs, please. No to drugs, utang na loob. At when it comes naman po sa pakikipaghiwalay sa asawa, ando na po tayo na ayaw mo ng isang broken family. Pero iba kasi po ito Iba na pong usapan ito Buo nga kayong pamilya pero hindi naman buo yung pagmamahal na nararamdaman mo sa kanya. Hindi naman niya pinapatunayan na mahal ka talaga niya. So tama na, maigi pa na bigyan mo na magandang buhay yung anak mo. Kesa buo nga yung pamilya nyo, masaklap naman yung nararanasan nyo sa bugatahong na lalaking yan. Ang malungkot po na katotohanan, kapag po nagkamali ang matanda, damay po ang bata. At mas maraming pagkakataon, mga bata talaga ang nagsasuffer sa ginagawang kawalang yaan ng matanda. Nakakalungkot ho dahil sa katangahan po natin, yung bata, hindi na ma-enjoy yung buhay na gusto niyang marating. Kasi hindi pwedeng hindi niya malalaman. At kapag nalaman niya, masasaktan at masasaktan. At ang nakakadurog ho ng puso, madedepress ho yung bata, mawawalan ng pag-asa. Kaya sana po hanggat maaari kung gagawa tayo ng kalokohan, sarilinin na lang ho natin, magsolo na lang tayo, mag-enjoy tayo sa kalokohanan, tayo na lang mag-isa, wag na tayo mandadamay ng pamilya. Hindi ko po alam kung paano yon, pero please, tantanan natin ang mga bata kung gagawa tayo ng katarantaduhan. Diba? Nakakalungkot. Sanga-sanga. Kung may problema ka, nandadamay ka. Shootang ibals ka. Kakalurke. Sabi dito sa nag-text, kalma lang po Demonyo ka, Bert. O, diba? Sabi ko, kalma lang Demonyo ka, Bert! Kampon ka ni Satanas! Masunog ka sa impyerno! Hinawaan mo ng HIV yung asawa at pinagbubuntis ng asawa mo. Pati anak mong babae, ginahasa mo pa. Hinawaan mo din ng HIV. Masunog ka sa impyerno. Gago ka, hayop ka. Kahit patay ka na, ang sarap mo pa ding patayin. Masahol ka pa sa hayop. Tama. O, diba? Kung sino ka man nag-text ka, kalma na, friend. Wala na tayo magagawa, patay na siya Mamatay niya, Mama Christine. Wisit po yung mga ganyan tao. Dapat dyan, balatan ng nakalambitin pabaliktad. Babati po kami dito, mamatay niya, lahat ng taga LGR Athletics Wear, lalo na sa printing department. Salamat po, God bless and more power from Rusty Gemilla. Sabi na nag-text, nang dahil sa droga, maraming buhay ang nasisira. Kaya huwag kayong magalit kung ganun kahigpit si Tatay Digong pagdating sa droga. Pinili ni Bert na maging demonyo. Patayin yan, hindi dapat tularan. Patay na po. Pinatay niya po sarili niya. Sabi ni Chris Hernandez ng Northern Samar. Yan kayang kinauuwi ng mga adik kung hindi
siguro nahuhuli sila ng pulis ngayon, pero ang totoo, sa huli, kapag sobrang tuyot na yung utak niya, nagpapakamatay na yan kasi wala yan sa katinoan. Ganun po yung mga nalululong sa drugs, wala na sa katinoan, pinapatay ang sarili. Totoo. Hay nako, wala namang ginawang masama yung babae. Siya pa tong nahihirapan ngayon. Nagtiis lang naman siya. Walang yan lalaki yan. Semento na yan. Pati anak niya na kaya niyang galawin. Demonyong tao talaga. Adik. Yawa kayo. DJ Ganda Chinita, pabati naman po dito sa Sapabonga from Angel Dems. Kanang mura man na, be. Sabi dito ni Shawood Dries sa Twitter. Again, hashtag niyo po TLCTDS Lulong. Inuulan po tayo ng tweet ngayon at text. Sabi ni Shawood Dries, life lessons build strength and life is a truly beautiful struggle. Keep the faith. Kumbaga, ganun talaga. Maraming struggle sa buhay natin, maraming problema ang dumarating sa atin. Pero keep mo lang yung faith mo kay God. Sa kada unos, mayroon ding liwanag na darating. Ganun lang yung kabisyo. Ay! Pero ang hirap kasi katimono yung bata. Ang hirap, no? Hindi naman tinuruan yung bata, pero ang sabi niya, hindi na lang magpe-pray kasi hindi naman nakikinig si Lord eh. Paano mo i-explain sa bata yun? Ang hirap, ang sakit, tuloy pati yung bata dahil sa mga kalokohan nyo, nawawala na rin ng faith kay God, 'di ba? At saka mamata niya, hindi mo masisisi kung bakit nagsasalita itong si Ivy na, ano ba, parang kine-question niya si Lord. Ano ba kasalanan ko sa iyo, Lord? Bakit mo ko ginaganito? 'Di ba? Lahat naman po tayo dumating sa point ng buhay natin kapag talagang pinupush na tayo sa edge ng pagsubok. Nako-question natin si Lord. Bakit? Hindi dahil sinusumbatan natin siya, kundi dahil kung merong nakakalam kung bakit nangyayari sa buhay mo yun, siya lang talaga, si Lord. Kaya tayo nagtatanong nun. Oo. Minsan yung mga pagsubok na yan talaga, nagiging paraan yan para tumawag ka uli, bumalik tayo sa Panginoon. Yun yung test mo para bumalik ka sa akin. Kasi minsan nakakalimutan na natin si Lord. Maraming pagkakataon nakakalimut tayo. Sabi ni Jerome Acosta, kawawa naman si Ivy, pinagsakloban ng langit at lupa. Pabati po dito sa Cardona, Herona, Tarlac. Hashtag TLCTDS Lulong. May nag-text dito, sabi dito, walang magda-drugs kung walang gagawa ng drugs. Tama! Ano, POH? Hi, it's my day off. Ano ba? Bakit? May personal message siya. Hi, it's my day off. Maligo ka naman. Pwede mo siya i-text, be. Happy 6 months daw. Ayan. Alam mo na, ito paraan nila para Happy napaproud 6 sila. months. Love you na, Triba. Yo, JH. Hi sa bagong haircut barbers. Wala lang. Ano pa ba? Maganda tayong 3 DJs. Love you, Didi here. Didi here. Ayusin mo yung text mo, Didi here, minsan. Oo, para masabi namin na maayos dun sa sinesendan mo. Magulo rin yung text mo, Didi here. Nakakagigil po yung Bert na yun. Sabihin niyo kung saan niya nakalibing. Huhukayin ko po. Dudurugin ko po yung bungo niya. Nakakalungkot po. Pabati po sa Dunkin Dominion Bus Terminal from John Paul Rublico. No to drugs! Ikaw na pulis ka, salot ka sa lipunan, hayop ka, nagsaya ka nun, ngayon nag-suffer ay ang mag-ina mo. Ina mo, kabaro. Ay, nako. Ayun o, di ma. Kaya solusyon, mama, pag Alam mo ganyan, yung nakakalungkot. kapag ganyan, may HIV ka, may HIV anak mo, saan kayo pupunta ng anak mo? Siyempre, yung mag-aalaga sa'yo, hindi maiiwasan Mandire. na mandidire. Matakot. Maiiwasan kasi siyempre ayaw niya madamay. Ano bang pag-asa ng may mga HIV? Pero eto ang mga HIV po, yung mga may kaso ng ganyan, hindi po natin sila kailangan pandirihan. Nandun na po tayo na baka mahawa ako, baka ganito ganyan eh. May mga paraan naman para hindi ka mahawa eh, 'di ba? Lumapit lang po kayo sa doktor kung ano po yung para ways hindi mahawa. para hindi ka mahawa, 'di ba? Kunyari yung kutsara, huwag mo gamitin yung Bakla, kutsara kahit niya. wag na, kung wala kang paraan, nahihiya ka, i-research mo sa Google. Oo. Diba? At saka, again, hindi po natin... Kaya lang lalabas doon, pack ganun, in Latin. Lalabas doon, pack ganun, meaning in galit Latin. po si Tanya sa Galit mga ako. hindi marunong mag-research. Oo. Yung tipong, aware lang po ako. Pack ganun po in Latin, I will invite you, Satan. Pack ganun! Pack ganun! Pack ganun! Yung we invite you, Satan, ang ibig sabihin sa Latin, nos Ang invitares, translation. Boss Satanas, kalor kay kayo. Ang translation. Anyway, yun nga ba sinasabi ko? Oo, yung Google. Research. Ayun, hindi po natin sila kailangan pandirihan. Ang kailangan po nila yung pagmamahal, pag-unawa, at hindi naman po nila ginusto. Lalo na po sa kaso ni Ivy, hindi niya ginusto na magkaroon ng HIV. Bugatahong lang talaga yung kanyang
partner. Kakaloka. Kapag ho nalaman natin, confidential na lang ho. Halimbawa, may kapitbahay kayo. Huwag nyo nang kayo mangchichismis pa. Yes. Dadagdag pa po tayo sa ikaka-depress ng mga tao. Di ba ho? Yung asawa niya kasi. Sana po ganun. tulungan natin sila na makaahon po, Tama. na may pag-asa po. Iparamdam natin. Alam naman natin na pupuntahan nun mamamatay. Bakit pa tayo tutulong na mapadali? Bakit Diba? inuunti-unti pa natin? Grabe kayo. Sabi ni Divergent sa Twitter, TLC TDS Lulong, ay, yung tatay sarap niyang palunukin ng kwitis tapos pasigawin ng Darna! Sumabog yun eh. Ano ba? Mish Santiago, BM. Ate Kristan, kung nag-positive po si Maymay, baka may posibilidad na maapektuhan din yung pinagbubuntis niya. Huwag naman po sana, kawawa naman po si Ivy. Kaya dapat sa mga taong di mo kontento sa isa, sa mga anak makakati, dapat sa mga ari niyo, binubuhusan ng asido para naman matigil kayo. Sa mga drug users, sana mahuli na lahat, iba na yung epekto sa tao. Pabati po dito sa Wednesday Mandaluyong sa Family Santiago at sa mga pinsan ko nakikinig sa kabilang bahay. At sa Uy! asawa ko, I love you daddy, ingat sa pag-uwi. Mish, thank you kasi first time mo nag-involve ka. Salamat ha. Thank you po sa mga first-timer. Ikaw din ang sumisira ng imahe ng mga pulis, salot ka. Sabi ni Melissa Pilarta, pabati daw si Moy sa Brunei. Hello po sa inyo. Voice message mula kay Jonah Ibanez Sargan. Jonah, pasok. Hello po, Tita niya, Ate Christine. Hello. Ang lungkot ng kwento niyo, simulang kahapon hanggang ngayon. Sorry Apa. na po. Na may mga kaugnayan sa droga at parehong ginasa yung anak na babae. Tapos positive pa sa HIV yung bata. Kawawa yung bata kasi sa murang edad niya, nadamay siya sa kasalanan ng tatay niya. Droga talaga, hindi lang makakasira sa katawan ng gumamit, pati sa utak. At sa lahat ng Sabi ko taong nga po. nasa paligid niya, siguradong masisira. Hindi po sagot ang droga sa kung anong meron ng problema ang isang tao, kundi ang panunumbalik sa Diyos. Tama nga po yung kasabihan na sa Diyos ang awa, na sa tao ang gawa. Yun lang po. Sana wala nang matigil na yung mga ganyan, no. Yun lang po. Thank you. Tama po. Kaya po, kasi po ang drugs, pag tinry mo yan once, twice, kaya nga nakaka-addict talaga siya. Uulitin mo pag nag-try ka isang beses. Kaya please, hanggat maaari may nag-aalok po sa inyo, tinutokso ka. Kahit isang beses lang, one try lang. No, Huwag niyo po, never, yung one try na po yun, uulitin niyo po kasi yun ng Correct. pangalawa hanggang magpangatlo na. Truth labels. Huwag na po tayo masyadong so, Kahit curious marijuana lang, ako. kahit marijuana lang, wag po, heroin, ano pa ba, Yang- ecstasy, wag na yes. po. Hanggat, kahit kapraso lang, wag. Yung curiosity mo kasi pwede kang dalhin sa masama eh. O sabi dito ni Kyle Lanzona, stop the stigma, wag maging mangmang. Anong kutsara walang nahahawa sa laway na may HIV? Yung walang alam, tigilan nyo. Okay, kaya magre-research po tayo. Kyle, Nahahawa ano, po through sex. Oo, yung may intercourse na magaganap. Sexual intercourse. Correct. Kahit doon titirahin sa likod, yung ganun. Basta anything, Tapos, or kaya yung blood transfusion. yan, yung mga needles na ginagamit, di Yes. pinapalitan, tattoo, ano pa, Correct. kukuhanan ng dugo, basta Oo. anything po na. Pero yung simpleng nadikit ka lang, nasiko ka lang. Natalsikan ka laway, grabe ka, lawayan kita marami, buong katawan mo, mata mo lang walang laway. Hindi po true doon, ha? Kumbaga, anything na parang merong magta-transmit, kunyari dugo sa dugo, ganyan, yun posibilidad po. Again, let's do our research bago tayo manghusga at matakot sa mga taong merong HIV. Wala kami internet, Miss Kay, paano kami magre-research? Eh di punta ka sa DOH, Department of Health, o Doon sa ba doktor, sa barangay, magtanong ka. Okay po. Good Huwag luck po kayo sa- magalit. Mista niyo, Miss Christine, marami pong nakikinig dito sa Katbalogan. Fiesta po kasi sa amin. Kumpleto po kami dito sa stasyon, dito sa Dimes Action Radio Yay! Katbalogan from Raquel Gabionza. Happy Fiesta! Happy Yon! Eto sabi dito ng nag-text, good luck sa iyo, Bert. Susunugin ka sa impyerno. Sana yung kabit mo na lang yung ginahasa mo. Hanggang sa dalawa kayong namatay. Pakigreet na lang po ako sa amin, dalawa ng kaibigan ko, na si Irish. Nakikinig po kami sa inyo. ID po ito ng Burawen, Leyte. Oy, hello po sa mga taga Burawen, Leyte. Maayong Salamat! hapon! Thank you! Dagang salamat sa pagpaminaw.
Mamatay niya, Mama Christine. Galit na galit talaga ako. Dapat, dinoble kill ho yung ganong klase pong tao. Sabi ni Benji, balasaba. Masarap Kala ko i-double- balasubas yung ano niya. Ano ba? Ang sarap yung double kill ng mga ganyan, no? Nakakaurat, nakakaloka. Parang double kill yun, bakla. Alam mo yon, parang double murder. Una-muna, tatanggalan mo ng ingro. Tapos, higitin maiging gilid. Yan, hilahin mo, gano'n. May voice message dito. Si Dits Ipupush ko Mina yun eh. Abrilio. Sige, ito muna. Grabe naman si Bert, nangaliwa na ng hawa pa ng HIV. Walang mabuting na idudulot ang pagdadrugs. Pakagreet na lang po kami dito sa FL Cruz Engineering Consultancy na palaging nakikinig sa drama na. Salamat po. Salamat po. Thank you Salamat sa din. mga taga FL Cruz Engineering Consultancy. Thank you. Ito din si Charin Patilu na may VM din. Napakasama mo talaga, Bert. Napakasama mo talaga, Bert. Play pa tayo ng mga, ang dami nag-VM, oh. Oo. Si Rimbert ba yan? Rimbert Daniels Rolyoke. Go ko. Magandang hapon po, Christine Dera, Tanya Tinita. Oo nga po, kawawa naman si Maymay, nahawa pa, pati yung kanyang mag-ina. Nabati ko nga po para sa Iris, na lagi nakikinig sa inyo. Salamat po. Thank you din, Kuya. Hindi po puro si Lord ang dapat tinatanong. Baka mamaya niya, napasobra lang lagay mo ng sili sa sabaw, magtatanong ka pa rin kay Lord. No to drugs, Mama Christine. Idol ko po si Duterte, tsaka si Bato. Relan Pogi po pala ito ng Silang Cavite. Proud Bisdak, nag-text yan. Uy, thank Basta you. Bisaya, gwapo't gwapa na. Oh, diba? Pero mga Tagalog, di gwapa. Oh, pati yan, gwapo't gwapa. Nilinaw. Ay, Gera tayo. Gere-gere. Nakakalungkot isipin na kung sino pa yung alagad ng batas. Sila pa po yung involved sa droga. Sabi ni Mary Grace Puma. May nag-text eh. Oh. Dapat nakikinig si Delima sa Drama Today para malaman Grabe niya ang kayo epekto kay ng mga Delima. gumagamit ng droga at mga nagbebenta na kinakampihan niya. Extrajudicial nyo, mukha mo, Delima. Oo. Galit ka, be? At Relax lang, relax. ang nag-text nito parang long distance pa talaga from hindi long gumastos. distance eh, from outer Space. Pilipinas. Outer space. From ibang bansa kasi yung number niya nagsisimula sa +8529. So ibang bansa to. Baka internet lang, bakla. Sa bagay. Joke lang. Pwede. Clark Narciso, may Good VM. afternoon, Tanya Chinita, Cristindera. Siguro si Bert talagang sira na talaga ang ulo niya kasi nagda-drugs nga siya. And kung talagang nagda-drugs ka talaga, wala ka na talagang wala ka na talaga sa tamang pag-iisip. Pero sana hindi niya na lang hinawa yung asawa niya at saka yung anak niya. Buti na lang nawala na siya. Ginigreet ko lang yung mga boys ko dito sa may friendship, sila Al, si Dodoy, tsaka si Mandagami. Sila lahat sa E2 Design Staff. Salamat po, Magtanya. Thank you din, Kuya Design Clark. Sabi dito, nakakapanggigil po ang ganyang klaseng tao. Walang awa sarili niyang dugo at laman nagawa niya halayin. Sarap pugutan ng ulo, kundi lang nag-suicide ang buang. Mamatay niya at Ate Christine Dera, pakibati naman po ng hi sa asawa kong si Jomar Peñero. Riza Peñero po ito ng Bicol, Camarines Sur. Hello, Per. Mga kabisyo, trending po tayo, ha? Uy, thank you, trending. Thank you. At Salamat dahil po yun sa inyo, dahil sa hashtag nating TLC-TDS Lulong, dapat nung namatay si Bert, sinunog nila at pinakain sa aso, di busog pa sila. Aaron Ordonez, ang hard natin, mga bakla kayo. Napakinggan mo ba yung drama, Delima? Yan ba ipinagtatanggol mo yung mga adik na yan? Ikaw kaya paghahasa ko sa adik na may HIV. Yoy! Wag ganoon. Kalma lang kayo naman. Ay, maraming, ay naku. Ito si Carl Perez, merong voice message. Carl? Hello? Grabe yung mga ganyan tao. Dapat dyan pinapatay. Napatay talagang hindi binubuhay. Ay, nako, patayin natin lahat ng nakakasira sa lipunan kung pwede lang po. Oo, patayin natin. Parang bakterya, patayin natin. Parang sebo, inaalis. Speaking of sebo at bakterya, meron din yan sa mga pagkain, nakakadiri kapag di ba, yung pinagkainan mo. Oo, tama. Di ba, yung pinagkainan mo, talaga nga kasi namang... di ba ngayon malamig? Oo. Kumakapit yung sebo sa gilid-gilid ng kutsara, ng Correct. baso. Pag ininuman mo,
nakasampung hugos na, amoy Hugos? baka, hugas na, amoy baka pa rin, ganun. Ay, di ba mga ganyan sebo, huwag ka mag-alala. Gamitin mo lang ay Smart dishwashing paste man or liquid. Tanggaling-galing ang sebo. Tanggaling-galing ang bakterya. At talaga nga namang itong smart dishwashing, tutulungan ka nitong maalis nga yung mga sebo-sebo na yan. Yung mga hindi nakikitang bakterya, Correct. mama. Para iwas tayo sakit, iwas Truth. sa mga nakakahawang karamdaman. At eto pa kabisyo, mamata niya, di ba? Kapag ka nanggigitata na yung sponge na ginagamit mo, dapat palitan na yan. palitan mo na yan, utang na loob, bigyan mo Yung na siya. jowa nga, pag nanggigitata na, sarap palitan eh. Yung sponge din, ganun din. Yung sponge lang, kabesyo. Kabesyo. Dai? Oo, di Pero, ba? again, don't worry sa smart dishwashing paste. Meron na po itong libreng Sponge. sa loob. Again, pag bumili ka, libreng pong sponge ang bubulaga sa'yo. Kaya naman mga kabisyo, huwag kalimutan pag bumili sa grocery, smart dishwashing, paste man or liquid, tanggaling-galing ang sebo, tanggaling-galing ang bakterya. Smart dishwashing, the #1 dishwashing paste in the country. Yan po yung sa atin ng ACS. Maraming salamat, ACS. Mga kabisyo, kalma na kayo Oo, bukas naman meron pa naman tayo mga pagha-high bloodan. Ingat-ingat po tayo sa ating pag-uwi. At ipag-pray natin yung mga naaapi ngayon dahil sa drugs. Pag-pray din natin yung mga nabibiktima. At sana matigil na talaga. Malabanan talaga natin yung droga. At sana talaga mabawasan na, no? Hindi mabawasan. As in, wash out. Ay, naku, nakakaloka talaga. Kasi kawawa ang bata. Nagsasuffer ang mga bata. Opo, tama na po ha. Isipin muna, say no talaga. Huwag kayong maging curious na, tikman ko lang, baka naman Anong hindi naman ako lasa? ma-addict. Matakot po kayo ngayon kasi lahat na ngayon ay talaga namang napakahigpit po sa droga. Please, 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 utang na loob. At maraming salamat po sa mga nakiki-involve ba? Nakiki-involve all over the world. Thank you po ng bonggang-bongga. Nararamdaman po namin ang inyong presensya. At mamaya manong driver, ikaw wag ka muna aalis. Kasi mamaya po, itatawag na naman kami ng isang maswerteng driver na mananalo nga po sa aming Love Knows No Boundaries. In the meantime, tawagin lang natin ng pansin yung winner ni Diego Bandido. Oo. Kasi sayang naman yung 1,000 pesos mo dito nag-iintay. Mula po sa Jocelyn Taxi na si Kuya Jose Vergara. Jose Vergara, winner ka po ni Diego Bandido kung nasan ka man. Punta ka na dito para sa iyong 1,000 pesos. Maraming salamat po sa mga nagsibida ngayong araw na ito bilang Bert. Diego Bandido po yan. Si Ivy Laika Barista, Mama Aida Nicole Liala, si Mark, yung kabet ni Bert. Si Chris Choper po yan, Florence at Maymay, dalawang karakter. Si Cara Carinyosa. At ito po ay mula sa panulat ni Jonel Estrella, sound engineer Jason Sagun, musical score Danny Frias, directed by Diego Bandido. At maraming salamat, magkarinig muli tayo ha. Luzon, Visayas, Mindanao. worldwide. Nakapiling nyo nga pang nag-iisang DJ na mic kay ako po si Kristen Dara. Ako naman po si Tanya Chinita at ito po ang mas pinalakas, mas pinangas ako kontra may bigwas. TLC, the drama special interactive. Involved ka dito. Kapag alas 12 na, drama Kapag alas 12 na ha. Drama na. TLC, the drama special, interactive. Involve ka dito.
Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito.